Hi guys, welcome back again sa my YouTube channel. And pasensya na guys kung ngayon lang ulit ako nakapag-video dahil nga marami pa akong importanteng ginawa. And busy po ang lola nyo. And nag-second lockdown na naman po, bawal na naman tayong labas-labas. For today's video guys, makikita nyo naman sa ating title, mag-unboxing po tayo. Although hindi naman siya madami, 2 piraso lang talaga siya. Gusto ko lang i-share yung binili kong items na hindi naman talaga siya kamahalan and hindi naman siya pareho sa iba na pareho sa iba na bonggang-bongga. So kung gusto niyo pong mapanood ang full video na ito, please keep on watching. So yun guys, start na tayo. And ang unang item na bubuksan natin is itong nabili kong ring light na pang phone lang po siya. And kiniklip lang siya. Ito, maliit. Nabuksan ko na po to guys nung nakaraan dahil dumating na po to nung nakaraan and gusto ko pong i-sure kung wala ba siyang basag. Kaya inopen ko na. So, hindi na po tayo magpapa-OA na bubuksan talaga dahil nabuksan na nga talaga. And ito po yung laman niya. Ito. And po. Lang, titingnan natin kung anong laman ng box. So, ito po yung laman ng box niya guys. And then, meron po siyang free na cord ng charger. Cord ba to eh? Pero wala siyang head charger. Yung wire niya lang. And ito lang po yung free niya. And try po natin kung gaano kalakas yung light niya. And para sa akin naman po, maganda naman po yung quality niya, yung ilaw niya, malakas naman. So, meron po siyang 3 klase ng light. Ano bang tawag ito? Meron po siya yung and example po natin, i-clip natin siya sa phone. Clip natin. Ganyan lang po siya. And then, meron po siyang button dito. Ito po natin siya i-press para po mag-live siya. Dito po. And then, press natin siya. Yan. Ganyan po siya kalakas. And may mas ilalakas pa naman po siya. Number. Yan. And ito na po yung pinakamalakas niya guys na light. Yan. Pwede ng pang flashlight. And kung pag-selfie lang naman yung gagawin mo, pwede po siyang gamitin. Yan. Malakas naman siya. Pwede siya pang ilang. So, ang next natin na bubuksan guys is ito. Ito. And sobrang excited ako guys kasi ito yung una kong in-order pero unang dumating yung ring light. And ito talaga yung pinakahihintay ko dahil nga magagamit ko talaga ito sa pag-vlog. And ito ay tripod. And excited talaga ako magamit ito guys kasi nga so, kung alam nyo lang kung anong ginagamit ko pang vlog is yung selfie stick lang. And nahihirapan ako mag-vlog gawa nga na lumili-liko siya. Tapos nilalagay ko lang siya sa gilid-gilid. Sinisiksik ko para hindi siya magtumba-tumba. And nahihirapan ako mag-vlog. So, thankful ako dahil dumating na yung order ko na to. So, huwag na natin patagalin guys. Buksan natin dahil excited na ako. Sana wala siyang sira. Kasi nga, ito talaga yung pinakahintay ko. And kahit namumurahin siya, syempre, excited pa rin ko dahil alam kong magagamit ko talaga siya sa pag-vlog. So, let's start! So, guys, buksan natin siya.